For today's video po, papakita ko naman sa inyo kung paano ko gawin ang aking special ube ensaymada. Unang-una ko pong gagawin, papahiran ko po ng shortening yung 5.5 ounce ng Mamon Cup. Para po hindi ito magdikit mamaya yung ating ensaymada dun sa ating molde. Kung wala kayong shortening, pwede rin naman gumamit o ipahid yung ating regular na mantika. Pagkatapos po, pinipare ko na po lahat ng aking gagamitin na ingredients. Gagamit po ako nung ready na ng ube halaya. Tinimbang ko po ito ay nasa 324 grams. Hahatiin ko lang po siya sa gitna at saka yung 160 grams, yun po yung ihahalo ko sa masa. Kaya po, nagtimbang na po ako ng 500 grams ng all-purpose flour. Maglalagay tayo ng 2 teaspoon ng instant dry yeast, 1/3 cup ng milk powder, tsaka lang po natin ito haluin. Kung active dry yeast naman po yung gagamitin nyo, same amount lang din po yung ilalagay, pero ipabloom nyo po muna sa maligamgam na tubig. Pagkatapos pong haluin yung harina, tapos maglagay po ng well sa gitna, maglalagay po ako ng 1/3 cup ng asukal at saka 1 teaspoon ng asin. Maglalagay din po ako ng violet na food color, kaunti lamang po. Tsaka po tayo maglalagay ng 2/3 cup ng tubig. Tsaka 1 tablespoon ng vanilla extract. Pagkatapos po natin magmadaling maglagay ng mga ingredients, maglalagay naman po ako ng 3 piraso ng malalaking itlog. Ito po yung extra large sa palengke o yung tagsi 7 pesos. Pwedeng batihin nyo muna po bago nyo ilagay para hindi na kayo mahirapan. Pwede naman pagkatapos nyo ilagay, tsaka nyo batihin katulad po nito para mahalo na rin po siya dun sa ating water. O di naman kaya po, batihin nyo na po siya kasama ng 2/3 cup na water para hindi na rin kayo mahirapan, tsaka nyo siya ilagay. Ngayon po, ilalagay ko na yung 165 grams ng ube paste. Tapos ihahalo ko lang po siya, dudurugin ko lang po siya hanggang sa maka-incorporate na po siya dun sa ating mga ingredients sa gitna. Hindi naman kailangan durug na durug bago nyo siya ihalo sa harina kasi mamasahin pa rin natin siya kamamaya, kaya mahahalo at mahahalo pa rin at madudurog pa rin yung ube paste. Ngayon po, naglagay naman ako ng 1/3 cup ng butter. Pwede rin kayong gumamit ng chilled margarine kung yun ang gusto nyong gamitin at mas mura. Kaya lang syempre, mas masarap kung butter, mas rich yung lasa at saka mas flavorful. Ngayon, habang minamasa nyo siya, malaramdaman nyo na sobrang lambot niya at saka sobrang basa. Pwede kayong maglagay ng 1/3 cup o hanggang 1/2 cup ng all-purpose flour. Pero hanggang doon na lang po yun. Mag-iiba po yung texture kapag sobrang dami na ng flour na hinalo nyo. Huwag kayong mag-alala po. Habang minamasa nyo po, habang ini-stretch nyo ng ini-stretch yung dough, mababawasan po yung pagdikit niya sa inyong kamay. Ngayon po, isasaling ko po yung ating dough para mamasa doon sa ating working table. Nagpahid po ako doon sa aking working table ng margarine o ng butter para po hindi na ko na kailangan maglagay ng harina. Kasi nga po, titigas po yung ating masa kapag sobrang daming harina ang nilagay. Kaya po, ang gagawin nyo, maglagay po kayo ng butter o ng margarine doon sa inyong working table tsaka sa inyong kamay. Tapos, i-fold nyo lang po ng i-fold yung dough. Sa una po talaga maninibago kayo kasi sobrang lagkit talaga ng masa nyo. Huwag kayong mag-alala. Sa una lang po yan, masasanay din kayo. Ngayon po, i-rest ko po yung dough ng 1 hour o 40 minutes. Tatakloban ko po ito para hindi ma-dry. After 40 minutes po, lumaki na po yung ating dough. Lalagyan ko po siya ulit ng butter o margarine sa ibabaw para po hindi ako malagkitan pagka mamasahin ko po siya ulit. Bali, mamasahin po natin siya ulit para ma-release yung ating mga excess air. Yung mga natrap na excess air sa loob. Para po mas madali natin siyang mai-handle mamaya. Pagkatapos po natin mamasa ng bahagya, ikakat ko na po siya. Ikakat ko po siya ng nasa 60 grams each, 60 to 65 grams, para ang kalabasan po niya ay saktong 20 pieces.
Ngayon po, papakita ko po sa inyo kung paano mag-mold talaga ng ensaymada. Ipa-flat nyo po siya ng flat na flat, pahaba, tapos po papahiran nyo siya ng margarine o butter sa ibabaw. Mas maganda po kung mapapanipis nyo po siya na manipis, para po, mas madali nyo siyang mapahaba mamaya. Ngayon po, yan po, binarasyan ko na po siya ng margarine. Tapos po, irorolyo ko lang po siya ng pabaston. Iroroll lang po, iroroll. Tapos po, ito-twist lang po yung dulo, tapos tsaka nyo po siya iikot. Medyo walang sense po yung pag-explain ko. Pero ito po, kung ayaw nyo po na masyadong komplikadong pagmumold, pwede nyo rin pong ganito na lang ibilog. Tapos, tsaka nyo po siya ilagay dun sa molde. Pareho lang din naman po yan. Pero kung gusto nyo pong mahirapan, ito papakita ko po ulit paano po i-mold. Kapag na-mold nyo na po siya lahat, i-sprayan ko po siya ng konting tubig. Pwede nyo rin siyang i-brush ng tubig para po medyo hindi siya ma-dry. Tapos saka ko po siya i-cover ng plastic para po hindi rin ma-dry at saka umalsa po siya ng maganda. Nirest ko po siya ng nasa 40 minutes bago po siya lumaki ng ganito. Ayan po, makikita nyo medyo lumaki na siya dun sa kanyang molde. Ngayon po, isasalang ko na po siya sa 170 degrees preheated sa loob ng 20 minutes o hanggang kung gaano nyo ka-brown gusto yung inyong ensaymada. Ito po yung natira kong ube, bali po binilog-bilog ko lang siya, ginayat ko lang po siya ng kasing dami ng ating ensaymada, tapos bibilog-bilogin lang po. Kung makikita nyo po yung ating ensaymada, medyo pinadark ko kasi mas madaling masira po pag medyo maputla yung pagbe-bake nyo. Ngayon po, gagawa na po tayo ng buttercream na ipapahid sa ibabaw ng ensaymada. Nagbibit lang po ako ng 1/2 cup ng butter or margarine. Pwede rin gumamit po ng chilled margarine. Kung may hand mixer po kayo, mas maganda. Pero kung wala naman po, mag-work din po itong ating whisker. Ngayon po, nung naibit ko na yung ating butter, maglagay po ako ng 1/3 cup ng powdered sugar. Ngayon po, pag ganito na yung consistency niya, creamy na po yung consistency niya, maglalagay na po ako ng 1/2 cup ng all-purpose cream. Mas maganda po pag chilled, pero okay lang din naman po kung hindi chilled. Kaya lang, mas gusto ko yung chilled kasi may body po yung kanyang buttercream. Pag pinahid nyo po siya dun sa ensaymada, hindi basta-basta siya nagme-melt, tsaka may texture po. Ayun, tas i-whisk nyo lang po hanggang sa maging creamy po ulit. Tapos, tsaka nyo na po siya ipahid sa ensaymada. Isiguraduhin nyo lamang po na yung ensaymada ang pagpapahiran nyo lumamig na po ng todo, as in wala na po siyang steam na mainit sa loob. Ipahid nyo lang po. Ito pong buttercream na to ay kasya sa 20 pieces. Saktong-sakto po ito dun sa ating ensaymada. Nakalimutan ko pong sabihin kanina na kapag kaahon nyo po ng ating ensaymada sa oven, siguraduhin nyo pong tatanggalin nyo siya agad dun sa molde para hindi siya mag-shrink, hindi mangulubot yung kanyang ibabaw. Importante po yun. Kailangan nyo pong tanggalin agad siya sa molde. Ngayon, na-cover ko na po yung unang inahon ko dun sa oven. Kaya ito po yung una kong kinote ng ating buttercream. Lalagyan ko lang po siya ng kaunting white sugar. Konting-konti lang po. Ayaw ko kasi ng masyadong matamis. Tsaka ko po siya gagadgada ng cheese. Eden po yung ginamit ko. Ang technique po para hindi masyadong basa yung eden nyo ay balatan nyo na po kaagad siya. Bago nyo paggamitin ng 2 hours, balatan nyo na kaagad siya para medyo madry siya. Pag kinaskas nyo siya, hindi siya malambot. Tapos ayun po, pan-design yung ating niroll na balls kanina na ube. Tapos po, tsaka ko siya ilalagay sa ating liner. Para po mamaya ilalagay sa box. Ito pong ginamit kong liner ay hindi talaga siya liner. Ito po ay pang coffee filter. Nabibili po ito sa mga supermarket. Bali, 150 pieces ay parang nasa 80 pesos o less pa siya. 60 pesos lang yata. Sobrang mura pero maganda siya kasi parang tela. Parang tela yung kanyang hindi po siya basta-basta napupunit. Tapos sobrang laki niya. Ayan yung aking binibiling liner. Para sa mga lalaking products ko. So,
So, ayun po, tapos ko nang gawin yung aking ube ensaymada na special. Sana po natuto kayo, mapagkakitaan nyo rin sa susunod. Kung nagustuhan nyo po yung video, paki-like and subscribe na po para po updated kayo sa mas marami pang video na ipopost.